Tapos only after I became president na, sabi ng nanay ko, umalis ka dyan. Kasi naguguluhan na sa bahay. Maraming tao palagi. Because people would know how to navigate. Kasi governor ang tatay ko noon. I said, it cannot, I'm a worldly person. It cannot go beyond 14. Tingnan mo yung mga titulo na inano nila. Ang mother title na sa pangalan ko. Yung naghiwalay kami ng asawa ko, sabi ni Elizabeth, sige, pero lahat ipunta mo sa pangalan ng anak mo. So, same mother title, different. Tapos itong mga ulol, mga anak niya, binigyan ng trabaho. Bakit? Anong akala mo sa amin? I hate to say it. Baka ano sa amin? Pobre. Ganoon na lang kami kahirap. I'll tell you the secret. Yung ice plant. Nobody could operate an ice plant before. You have to get a congressional franchise. If you have to get a congressional franchise, it's not your fault. It's the law. So, kung walang ibang franchise dyan, ikaw yung solo, ikaw yung source of all the ice ginagamit sa Davao. From sa ice cold beer to lahat. Part of the bulk of that money was on the ice plant. May laging kami, totoo yan. Kaya nga may lumberyard kami, yung Phyllis, yung taga Davao. So baka sabihin niyo, pobre talaga. Kaya yung taga Davao, alam mo ninyo yan. I don't know, but I said it's a good discussion tonight. At least I have a audience very quiet and listening. I apologize to the others who had no business in this, but yan lahat sinabi ko. You have my commitment. Abogado to abogado, lawyer to lawyer. I will resign if it goes beyond. Kasi may mga lupa eh. So you have to, kasi yung binigay ko sa House of Hope, yung mga babae, mga bata na may cancer. At doon ang naawa. So ang Lady of Victory, binigyan ko ng 3 million. Sabi ko, may negosyo man yan. Si Halit Bright, valedictorian yan. Marunong talaga. Kaya ako nagtaka itong mga Sunny Dominguez sa finance. Yaman ang valedictorian namin. Started as a clerk dyan sa bangko, BPI. Now he owns Marco Polo. Marunong yan sila eh. Yung medyo mahina, kung ano lang trabaho na dyan, sige na lang. Marunong yan. Yung pera niya, mag-in, pagkabukas, i-add mo lahat. May tubo talaga yan araw-araw, 500, 600. But that is the same amount, yun sabi nga dito, stated the attachment to the complaint, the alleged debits and credit, representing outflows and inflows of funds were added together. Plus, araw-araw. Thus, the resulting amounts are wrong and misleading. So, as you see now, I am not on your skin. And salbahis ako. Sa'yo, one. Hindi ako nagkamon, but choose your weapon. Mamili ka. Sanay ako ng ganon. Alam na may ilang opisyal dito sa Davao sinampal ko. Pati polis. Ilan ditong polis na binugbog ko. Patapang-tapangan na wala sa lugar. Pati military. Kita yung ano na yun? Yung regional director ng police.
binayakboy ko ng tot kalitsi ka, pangit mo. Sabi niya, Duterte na yan, kaya ko yan. Si Lacson nga, gikwilyuhan ko. O di si Lacson, dito ka magkwilyo sa akin. Pasabugin ko yung... Wala ang pinipili. I die with a bad reputation, fine. I die with a good, fine. Huwag lang yung corruption. Wala ako dyan. I could not have survived 22 years kung kayong taga Davao, alam ninyo magnanakaw ako. In my office, Presidente, walang papel na negosyo. Dahat doon lang yan sa secretary niya. I only sign appointments. Walang contract na umaabot sa ayaw ko. At wala akong ibang pinirmahan, kundi sweldo ko lang. Wala akong allowances, baski piso. Nag-aiwas ako. Hindi ko na kailangan yan. What do I do with the money? I cannot go out of my bahay kasi itong mga to, sobra ko istrikto. Magsakay ako ng motor, sasakyan rin niya yung bumper. Sir, hindi pwede, sir. Ito, sabi ko magpunta ako dyan. Sir, wala kang advice. Linisin pa namin yan. Sabi ko, sabay-sabay na tayo, mama. Just after dark, di ba? Balas ako dyan. Nung mayor ako, dyan ako, alam man ninyo, nagkakape ako, pati maruya. Gusto kong pumunta, sabi naman itong kasama ng ugali ninyo eh. Hindi na ako makapunta doon kasi baka may roadside bomb. So, kaya nga may konstitusyon yan dyan, no? Ano pala ginagawa ni Robredo? Naghahintay mo lang yan. So, I'm sorry to... I don't know if it's pleasant or unpleasant. But if you want to talk to me, I'm ready to... Basta sabi ko, yan ang pangako. Lawyer to lawyer and in obedience to my oath of office, I will resign. Paghanap ko yan. O, dyan sa land bank. Kung may abogado dito, taga land bank, pakitingin nga yung sweldo ko. Hindi yan lumalabas sa opisina ninyo. Pagdating niyang sa sweldo namin, kayo lang rin ang nakikinabang. May kinukuha ako dyan minsan, nagbili ako ng bahay kasi naghiwalay nga kami. So sabi ko kay Said ko, maghanap tayo ng bahay na maliit lang. Kasi total ang, yung sabi ko, dalawa, look for a 3-2-room affair. Kasi total, dalawa lang naman yung kabit ko, pati isang asawa ko. Dito ako sa gitna. So maliit masyado yan. But finally, kasi yung mga hindi taga rito, they would need, they are yung susukatan na ng prosthesis, ang gano'n. And the other 4 days ago, yung mga paraplegic dyan sa Lady of Victory, pinasakay ko ng 1:30. Doon sa Malacanang, binigyan ko sila ng dinner. Puro baldado na ko, but I cried when they sang because yung awa ko sa kanila, ko, malas naman ang buhay talaga. Bakit ganito? Minsan, you begin to question God. If God is perfect, why are there so many imperfect things in life? Diba sa Ateneo, first year, second year kami, yung lahat, yung 3 generations above 3 generations. Father Mark Falbe, it's in the, tignan mo yung, he was the priest who was sued for being a pedophile. Tignan mo yung last entry niya, assignment. Kunin mo, Mark Falbe, internet. Inabot kami noon dito. Well, we were praying our confession. Oh, come. Tell me about your sins. Minamasturbate kami.
So what are my sins? Whether I'm getting hot, is it a sin? I'm about to explode. Katoliko, Sus Mariusep. Catechism. Naku. God created paradise. And He created man. Tama na sana yung tayo-tayo lang dito mag-upakan. He created a woman. At anong God na to? Perfect. When we use of a very, when we talk of a place that comes to mind, paradise, there's everything that you have. And happiness abounds there. Now, ano ginawa ng Diyos? Ng Katoliko, I believe in God. In God alone. Ang Katoliko, nagawa si God ng ahas, anong napasok sa ulo ng tapos nilagyan ng bunganga galing China, yung dumadating dito every tapos sige, magpunta ka doon. Ang ahas nagpunta doon kay Eve. Pinakain, si Eve naman, pinakain Adam. So the creation which was paradise perfect became an incongruity. Just life. Life is incongruous by itself. That's what yan ang message ko sa inyo. Nobody's perfect. Life is never fair. It's really an incongruity. It depends on how you handle yourself here. Maraming salamat po. Thank you very much, Mr. President. A warm round of applause, please.